Happy Easter! Happy Easter po sa inyong lahat! Good morning! It's your birthday! Okay. Ano ba yan? Ang pinipindot-pindot ko. Hello! Ito po yung series na puro tax amnesty, yung pag-uusapan natin. Ngayon, ang pag-uusapan natin is yung tools. Ah? Tools ng tax amnesty, ang pag-uusapan natin. 2,000 tax amnesty. Start na nga tayo, Mr. Maestro. ETM, start na tayo. Okay. Alam po ninyo, pag gumawa ho kayo ng tax amnesty return, may mga annexes ho kayong ang pinag-uusapan natin, tools of amnesty. Isa sa mga tools ng tax amnesty itong didiscuss ko. Alam po ba ninyo na pag gagawa kayo ng tax amnesty return, for example, ito yung tax amnesty return, ano ba ito? Ayan, halimbawa, ayan ang tax amnesty return. May mga attachment ho yan na dapat kayong ilagay. Ayan. Okay? Minsan, ang requirement ho kasi sa rules of court. Ayan. Pero bakit gumagamit ng rules of court? Saan pa tayo pupunta at the end of the day? Pag nag-away-away tayo, nakaaway natin ng BIR, inaway tayo ng BIR, pupunta tayo sa court. So, dapat sumunod na tayo sa court para naiintindihan ng court na sumusunod tayo sa batas. Okay? So, rules of court. Rules of court. Yan. Ang isa sa mga rules of court, dapat ang isinasubmit mong dokumento ay original. Eh, siyempre, isa lang yung original eh, di ba? Original document. Ayan. Eh, isa lang yung original, sir. Isasubmit ko ba? Eh, paano? Wala na akong kopya. Yon. Yon ang kahalagahan ng photocopy machine. So, isa ho sa mga tools ng ano is photocopy machine. At pag nag-photocopy kayo, siyempre may lalabas na papel. Bakit ganito tong aking ano? Mukhang hindi po na maayos ha. Sandali lang ho. Aayusin ko lang ho itong mukhang hindi ko na oh, maayos naman pala. Okay? So ito ho yung sinasabi ko sa inyo. Oops. Ayan. Hindi ko alam ko na baliktad. Ayan. Ayan. Okay, kita nyo? Pagawa ho kayo nito, rubber stamp. Mm-hmm. Okay. Para hindi na ho kayo mag-isip, pwede nyo hong kopyahin tong rubber stamp na pinagawa ko. Ayan. Masyado atang... Ayan, rubber stamp. Pinagawa ko ho yan. Certified true copy. Ngayon, pag nagpapaserox ho kayo, i-stamp mo ho niya yan sa inyong papel. Bawa, ito yung papel. Stamp natin. Ayan. 240 lang po ito. Okay? Ayan, ito ho. Ayan. 240. Ayan o, nakikita nyo? Ayan. Bawat ho Xerox na ano, lalagyan nyo ng certified true copy. Ngayon, meron ho tatlong choices sa certified true copy. Ah, original on file, yung number 1, number 2, duplicate on file, at yung number 3, photocopy on file. Ibig sabihin, yung photocopy, yung certified true copy, ha, ay galing sa original ba? O yun. Galing ba sa original duplicate? Oo, yung duplicate ng original. Or galing ba sa photocopy? Yun. So, lalagyan nyo ng ano yun. Paano ginagamit to, sir? Paano ginagamit? So, dapat, sir, ang kulay, ha? Nakita nyo yung size? 240 ho ito. Sasabihin ko sa inyo, mamaya ako saan binibili. At, isinave ko na ho yung itsura nung ano, yung design. Sabihin nyo na lang ho yung file name dun sa pag, ang file name ho eh EMELINO T. MAESTRO. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung saan ko pinagawa. Ayan. So halimbawa, yung galing sa file ho ito na galing sa original, lalagyan ko ng X or lalagyan ko ng check. Ulitin ko to, no? Lalagyan ko ng X or lalagyan ko ng check. Whichever is appropriate po sa inyo. Ayan. Tapos, lalagyan ko ng pangalan ko o initial ko. And then, yung date. And then, pipirmahan ko.
Okay? Ipakita ko lang sa inyo, ha? Paano ginagamit ito? Ayan. So, bawat page, ayan, ganyan po gamit niyan. So, dito, ah, sa kaliwa ninyo, nilagyan ko ng check yung original duplicate on file. Ibig sabihin, yung kopya po ay galing, yung Xerox copy ay galing ho sa original duplicate on file. Doon naman po nasa kanan nyo, galing original on file ho yung naka-check. Ang ibig sabihin ho, yung photocopy ay galing ho sa original file na nasa hawak po ninyo. Then, lalagyan nyo yung kaliwa nyo, nilagay ko initial ko, date at signature. Sa kanan po natin, ang nilagay ko kumpletong pangalan ko, date at signature. So, magpa-file ho kasi tayo ng mga document sa tax, sa tax amnesty, i-attach natin. So, maigi po, sir, part ho ito ng inyong civil obligation. Not to misrepresent. Ibig sabihin, wag ho tayong mandaya. Ang ibig sabihin ho ng dokumentong, ganitong dokumento ay, kayo po ay nagpapatotoo na yung dokumentong yon ay existing. At yung dokumentong yon na isinagmit nyo sa BIR o kahit saan pa man, ay available ho yung original, yung duplicate na nasa inyo o yung photocopy na hawak po ninyo. At isa ho itong honesty, ha? An honest value na sinasabi nyo sa dun sa makakatanggap, available yan, pwede mong i-verify kung totoo o hindi totoo. Ha? Pinatataas nyo yung integridad ng inyong dokumento pag nagkabit ho kayo nito. Okay? Pinatataas, hindi lang yung integridad ng dokumento, yung karakter ninyo, yung integridad ninyo, pinatataas nyo kapag meron hong ganito yung inyong isinasagmit na photocopy sa mga government offices o kahit sa private dealings or private business po ninyo. Gawin po ninyo itong habit. Hindi ho ako kumikita rito at wala ho akong komisyon. Ang gusto ko ho sana, maiwasan natin ang graft and corruption sa government at sa private using photocopy evidences. Okay? Para hindi ho magamit yung evidences nyo against sa inyo. So, sinasuggest ko, pag nagpagawa kayo niyan, huwag kulay itim ho yung huwag kulay black o kulay itim. Ito ho yung kulay itim eh. O kulay black. Ba't ang init dito? Ang, sandali lang, mainit. Pan! Akasan mo. Todo na pala eh. So, huwag hong kulay black yung gagamitin yung tinta. Other than black. Kasi black na ho yung kulay ng mga information nandiyan eh. Tsaka pag pinotocopy mo to, kulay black din eh. So mas maganda yung itatatak nyo other than black. Maaring green, maaring blue, maaring red, wag yellow. Wag, hindi makikita yun. Mayroon silang kulay pink para sa mga feminine na feeling. At tsaka meron silang kulay red. Ayan. So, ito pong rubber stamp na to na available na, hindi na ho kayo mag-iisip. Wala ho akong komisyon ha. Gusto ko lang na tumama ho yung ginagawa nyo in accordance with the law. Pinagawa ko ho to 240. Nasaan ba yung aking pansulat? Ang presyo ho nito ay 240 pesos yung rubber stamp natin ha, per piece. Rubber stamp. Yan. San sir? Rubber stamp. Yan. Saan nabibili? Ito, susulat ko, sir, ha? Sulat ko. Sa DG stamp. Nasa ano po siya, ma'am, sir? Nasa basement. Basement ng SM North EDSA. Main building. Okay? Main building. Sabihin nyo ho, ang file name is EMELINO T. MAESTRO. Sabihin nyo doon sa dalawang babae doon, o yung dalawang ladies, sales lady doon,
Sabihin nyo, Emelino T. Maestro file name. Lalabas na po ito. Okay? Pwede ho nyong palakihan, pero ito na ho yung pinakamaliit at pinaka appropriate ho sa paggawa ng rubber stamp at saka pagpagdikit ho dito. Ganyan. Okay? Gagamitin ho nyo yan sa 2000 tax amnesty. Okay? Ngayon ho, susunod kong video ay yung tungkol ho sa definition of terms. At, sir, pwede ba ako mag-avail kahit hindi ako delinquent? Yes. With or without letter of authority, pwede ho kayong mag-avail ng tax amnesty. Ah, kaya lang hanggang April 24. Pero, meron ho akong technique, with or without letter of authority or with or without assessment notice, pwede ho kayong mag-avail ng tax amnesty. I-discuss ko ho yan later on. Okay? Marami pong salamat at mabuhay po kayong lahat. Hindi yan. Ito naman.